Dahil public hearing naman sa proposed pump irrigation project sa Bayambang, Isasagawa. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Isang pump irrigation project ang iminumungkahi ng National Irrigation Administration Region 1 sa Bayambang upang masuportahan ang patubig sa mga sakahan sa bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, 22 barangay sa bayan ang nakatakdang mabenipisyuhan sakaling maaprubahan ang pagpapatayo ng proyekto. Kaugnay nito, magsasagawa ng public hearing ang DENR-Environmental Management Bureau Region 1 upang talakayin ang Environmental Impact Statement o EIS at maging daan upang idulog ng publiko ang kanilang opinyon at sentimiento. Kilala ang Bayambang bilang isa sa mga agricultural town sa lalawigan na may pangunahing produkto na sibuyas at mais. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.